And now, it's time for SPG. As in, Super Pagganern Secret File. May sago pa ang naganap habang nakadextrose ako. Hi! Itago niyo ako sa pangalang May. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pagganern Secret File. By the way, 20 years old na ako. Pero mukhang 17. Hays, napaka-angelic kasi ng mukha ko. Ewan ko kung bakit. Nainis nga ako pag nagugulat sila tuwing sinasabi kong 20 na ako. Kasi mukha nga raw akong 15 to 17. Shemay, no? Medyo payat kasi ako tapos pandak pa. So, yun na nga. May boyfriend ako. Magto 2 years na kami. Syempre, hindi maiiwasan yung may mga nagaganap na sagupaan. Always, ganun. Diyos ko, minsan nga, 4 na beses sa isang linggo. 6 months naman kami bago ko siya tuluyang pinapasok sa buhay ko. And take note, siya ang naging first ever intruder ko. So, nung first namin, ay, hindi ko kinaya. Naiyak ako. Woohoo! Ang laki kasi ng sasakyang pumasok sa garahe. O baka sadyang makipot lang ang dinaanan talaga ni Boyfie. So pagkatapos ng araw na yun, lagi nang may nagaganap na pagpaparada sa akin. Ay, sa amin pala. Hanggang sa nasanay na kami, nakaka 5 hanggang 6 na ikot kami. Alam niyo na, yung rumoronda ba, ganyan. Shems naman kasi, ang galing-galing ng bebe ko. Kaya nadadala talaga ako. By the way, dancer kasi siya, kaya ang galing-galing gumiling. Fast forward. Nagkasakit ako. 2 weeks akong na-confine. 1 week para sa recovery. Bale, 3 weeks kaming nabakante. Oo. Last day ko sa ospital, siya nagbantay sa akin. Tulog ako nung dumating siya. Kinis niya ako. At ayun, nagising ako. Ayun, sa kalandian ko, ngumuso ako para ikis niya ako uli. Plano ko lang naman talaga smack lang. Yun, yung makasalanan niyang hikaw sa dila, pumasok ba naman sa bunganga ko, kaya nadala na ako. Pagtapos nun, bigla niya akong binulungan. Magaling ka na, Bobby. Medyo, why? Tara sa CR. Ay, nashock ako. Ang sarap kasi ng pagkakabulong niya. Yung tipong gumapang yung voice niya sa buong katawan ko. Tapos tumaas lahat ng balahibo ko. Hindot ko, no? At dahil doon, pumayag ako. Kahit pa nakadextrose ako. So, ayun, may sago pa ang naganap. Kahit nakadextrose ako. Tapos nabitin ako. Siya lang yung nasiyahan. Hype na yan. Hindi ako pumayag. Ayoko ng ganun. And since last day ko nga nung hapon, tinanggal na yung dextrose ko. Pero yung pagka-bad trip ko kasi nabitin ako, hindi pa natatanggal. Di talaga ako pumayag. Tinitigan niya ako habang nakahiga ako sa kama. Nakaupo siya sa gilid ko. Tapos, hinalikan niya ako sa noo. Binulungan ko siya. Nakakahiyaman pero nabitin talaga ako. Hala, uy. Tanong niya sa akin. At sagot ko naman, oo nga, halika na dito. Sige na kasi, tara na doon. At sumagot siya na, kaya pala kanina ka pa kalmot ng kalmot dyan eh. Ay. So, ang ending, maghapon niya akong inaasar. Pinicturean niya pa ako nang nakasimangot ako. At asar na asar ako sa kanya, gusto kong baliin yung buto niya ng 1,937 times, promise.
First time kong makaranas ng feeling na ganun. At hindi ko alam kung bakit kinakalmot ko siya ng very very light lang naman. Anyway, dito na lang po nagtatapos ang SPG ko. Nangyari to by the way, years ago pa. Anyway, muli ako si May at ito ang aking SPG as in Super Pakinern Secret File. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.